Bye! She's there. Bye, Sisi. Good morning, guys! Happy Friday! It is 5:25 in the morning. We just dropped off Sisi. Nakita nyo naman. Kasi pupunta kami Melbourne. Mauuna siya. Yung flight niya is 6:40 ng umaga. Kami ni Dan mamaya pa kami. Alauna ata yung flight namin ni Dan. So nakapantulog lang ako tapos nag-dressing gown. Mamaya, pagdating ng bahay, we will try and sleep again. Hindi pa ako nakapack, guys. Hindi pa ako nakapack. Kasi alam ko naman na may time ako ngayon. Hindi ko alam kung magpapack ako pagdating ng bahay. Pero, yeah, it's just been really, really hectic lately. Guys, I'm getting ready. Maya-maya lang. Pagkatapos namin mag-pack ang lahat, aalis na kami. I'm using the GHD, yung gold. Pero yung festival na collection nila. In fairness, okay siya. Na-miss ko gamitin yung GHD. Kasi kahapon, ginamit ko to. Hindi ko nga siya sineryoso masyado kasi nagmamadali na kami. Hanggang kaninang umaga, straight pa din yung buhok ko. Ibang-iba talaga siya sa Remington Agui. Saan? Si Miss nandun na, nag-message siya. Nandun na siya, napalakad-lakad na siya sa mall. Yung trip namin is Friday, di ba ngayon? Hanggang Sunday lang. So, Sunday uwi na kami. Kasi, work ni Dan. Guys, tapos na mag-pack. Nagpalit din ako. Nagpalit ako ng top. Ito yung suot ko, fashionista. Ito yung nabili natin sa Korea. Just checking everything before we go. So, magdadrive kami papunta dun sa airport, not sa Melbourne, sa airport, and then iiwan namin yung car sa airport kasi balik din naman kami linggo. So, hindi kami ganun katagal. Dala actually namin yung bagahe ni Miss. Kasi, pagdating niya dun, maaga kasi yung flight niya, diba? Pagdating niya dun, hindi pa available yung check-in ng Airbnb na nirentahan namin. So, sabi namin na Dan, ano ka muna, gala-gala ka muna. Nawawala na yung kulay, no? Yung pa-treatment natin, bumabalik na yung streak ng ano ko dito, highlights ko from like way back pa. Nawawala na siya. Anyway, so sabi ko para mas madali para sa kanya, wag na lang siya magdala ng luggage, kami na lang. Kasi ano din naman konti lang yung dala namin. Kasi pa Melbourne lang din naman. Tapos ano lang, mabilis lang. Okay, let's go! Everything's ready. Nakakain na din yung mga isda. I'm ready. Check natin yung kwarto ni Miss. Baka naman may naiwan siya. Alam nyo ba, ang dami niyang naiwan na skincare. Hindi na kasi magkasya. Hindi na magkasya sa luggage niya. So, hindi ko alam kung ipapadala ko yan. Ang mahal kasi ng shipping, guys. Ang mahal ng shipping from here. Siguro yung shipping mas mahal pa sa actual na laman ng package. Alam mo yun? Yung car pala ng mama ni Dan. Kasi, isasauli na namin yung car. Kukunin nila ito. Do you have the car keys? Your mom's car key? No? So, ito yung luggage ni Miss. Punong-puno. Ito, yan yung check-in luggage niya. At saka ito yung hand carry. Punong-puno din. Malab! Hello. Hello. Hello, guys. We are on our way to the airport again. Kanina pumunta na kami doon. Wala pang liwanag ba? Tama yung sabi ko. Hindi pa daylight. Kasi sobrang aga namin pumunta doon. Now we're heading off again. And pagbalik namin kanina sa bahay, natulog kami, guys. Kasi nga sobrang aga pa, tapos madilim pa. But now we're off again. Melbourne again. Second time this year, my love. Second and last time for this year. Atura Hotel. Nung last namin punta ni Dan sa Philippines, yung magkasama kami, wala pa yung hotel na yan. Binibuild pa yan nila. Do you remember? Yep. Yeah. It's operating now, people. Welcome to Adelaide Airport. So, idadrop ako ni Dan dito. Ipapark niya yung car sa, what do you call that car park? Long-term car park. Long-term car park. So, idadrop niya lang ako dito. Tapos, i-meet niya ako dun sa check-in.
Dito na si Dan, guys. Dala-dala niya dalawang luggage. Yung luggage namin at saka yung hand carry ni Miss. Yung dala ko, yung kay Miss. Para magaan lang. Naka-print na ako ng nito. Tapos meron na ding boarding pass. 7.2? That's alright. We're not checking that in. This one, try. Do you know that our allowance is only 20? Ah. Perfect. 16? This one. CC's. Did she say 18? Hers is heavier than ours, right? Oh. Oh, okay. Good. We need to put this one in yours. I'll do it. Which I do first, one or I'm gonna don't make much difference, does it? scan, babe. One bag. Go for it, my love. Kala ko isa-scan pa. Oh, scan boarding pass. Wait, is that for me? Is that my name? I think it's my name. That's my name. That's my name. That's alright. Okay. There you go. Wait, babe, ha? Bye! Nice. Okay. So, dapat, makita yung tag, guys, kasi isa-scan dito. Guys, dito na kami sa Melbourne. The last time we were here, nag-drive kami. So, ngayon, fly. Nakuha na namin yung mga luggage. Yan kay Miss. Si Dan, dala niya yung amin at saka yung isang kay Miss. Si Miss nandun na sa Airbnb. Kanina pa actually, before pa kami nakasakay ng eroplano kasi delayed yung flight namin ng 1 oras. It was an hour delayed, wasn't it, my love? What? Yeah, sobrang tagal. Pero okay lang kasi nakapaglibot-libot na ata si Miss sa mga shopping. So, okay na. Sasamahan lang naman namin si Miss dito. So, wala naman talaga kaming ibang ganap. Sasamahan lang siya, show her around, you know. And then after nito, pupunta siyang Sydney. Guys, yung taxi namin, asa na? Is it this one? Yeah, it's him. Hello, Ercab. Sida na bahala dyan lahat. Ito ako sa likod. Nandito na kami sa aming apartment sa labas. Hinihintay namin si Miss kasi kailangan niya kaming i-open. Nasa kanya yung key. Binigay nung may-ari sa kanya. Dito kami. The Town Apartments. Yan. Airbnb siya, guys. 2 bedrooms, is it? Or 2 rooms? 2 bedrooms. 2 bedrooms, yeah. Ay, ala, Sisi said buy water. There's no way we can buy water now kasi tingnan nyo nga yung dala namin. She just texted now as well to buy water because there's no water in there. Yeah, we'll get water when we go out. Yeah, lalabas na din naman kami. Pagdating lang siguro dun, pahinga ng konti. Alam nyo ba, naka-edit ako ng video? Naka-edit ako nung na-delay yung flight namin. Meron kaming 1 oras. So, nag-start ako mag-edit. And then, dun sa taxi, nag-edit din ako. Natapos ko siya. Kailangan ko na lang siyang i-save tsaka mga final touches. Char. Dumaan kami dyan. May maingay. Very lively ng na to. Ng lugar na to. Asa na yun si Miss? Dito na kami, guys. Sige, i-tour mo kami, Miss. Dito, guys, meron silang kitchenette. Yan, pwede ka magluto. Ano yan? Key. And then, hala, parang same nung cabinet natin, babe. I think password is stay at town, ha? Then apartment. Okay. Apartment lang. Dito, merong toilet at saka shower. Nice. Oh, it gets noisy? Ay, gusto ko to, oh. Hi, guys. No, I did. Ay. Ayan. Ansa? May fridge, pero sabi ni Miss walang tubig. Oh, nakay ka? Di palita kag tubig. Papalitong pa minimum tubig. Asa gawin mangitag tubig? Dahan kay migda. I thought ka na padulong pa dito ba? And then, where's your room? That's yours? Natulog na. Natulog na siya, guys.
Dalawa yung kwarto. Okay lang naman, di ba? Yeah. Oo. Okay. But if you open... Bakit? Tsaka view? Ano sa view? Asa ba? Well, I'm not gonna open it anyway. Okay lang yun. Huwag mo na lang i-open. May closet ka din. Init kayo. I'll go for a walk and grab some water and that. Okay. Sige. Tapos dito yung kwarto namin. Oh, malaki. Hi? Oh, teach Dan, miss. Paano gamitin yung mga card? Ayan. I-save ko na yung video ko. Hala, mainit nga dito. Paano i-on yung aircon dito? Mainit. Babe, did you just turn on the AC? Yeah. Ah, okay. It was hot. Ayan. How much was this room? Was this apartment? It's actually big, no? Oo. Magkano? Oh, babe. 2. Sorry. Busy pa pala siya. Cool, thank you. How much, my love? I don't know. How much did we pay for this? I've got no idea. It wasn't much. I'll set up your phone. Oh, sige. Tignan nyo to, guys. Kasi medyo maingay. Di ba sa labas maingay? Ang daming ganap. Napaka-lively. Binigyan kanila ng earplug. Lagay nila dito. Merong 4 na earplugs para sa'yo. Kala mo, lolis? Earplugs yan. Meron din silang mga tea. And then, meron din silang coffee. May coffee machine sila dito. Cafetali. Ano? Happy ka sa ano mo? Coffee machine. Umalis siya, guys. Ngayon, nakabalik na siya. Ang bilis mo, babe. Where did you go? Get water. Yeah. And what else? Egg tarts. Egg tart. They're for me and Sissy then. Grabe siya. Egg tarts para sa inyong dalawa lang daw. Bakit wala ako sali? Yung upload? Agoy. Oh, I'll bet the right one. Take one minute. 3. You got 3. Good job. Sissy, do you want an egg tart? Uy, babe, what's going on? Oh, very. Thank you. And yung tubig natin nandito na. Lalabas kami, guys. Yung paaking pa-OOTD. Dinagdagan ko lang siya ng OOTN. Nagdagdag lang ako ng blazer. Yun. Bag from Korea. Shoes, Converse. Uulan kasi dito. Wala na. Bagong laba pa naman tong shoes ko. What do you think of my outfit, babe? It looks really good. I like it. Kanina, binabash niya yung outfit ko. Sabi niya, yung necklace ko daw hindi bagay, yung earrings ko hindi bagay. Grabe talaga siya sa akin. Sissy, come here, Riz. What do you think about Sissy's outfit? Grabe siya makatawa, miss. What do you think about her shoes? What shoes is she wearing? The big one. We're going for a moon landing. Her pants, her jeans. Are they boyfriend jeans? Wide leg jeans. Wide leg jeans, okay. Nihintay ko lang mag-process yung aking video, guys. Tapos aalis na kami. Dito kami sa Chinatown, guys. Yung apartment na pinagsistayhan namin, sobrang lapit lang sa Chinatown. As in, nandun lang, may alley dun. Dito na tayo. Sida na bahala. Are we going to H&M first? I might as well. Yeah? The shop's closed in an hour. Favorite na nila na H&M. Di, uy, done? Dito na tayo, guys. H&M. Let's go. Here we go. Here we go. Favorite ni Miss. She loves this shop. She loves it here. You guys have a walk around. I'll catch up with you. Okay. Shopping ba siya niya? Parang pinipilit niya tayo. So, yun, si Dan gustong-gusto pumasok. Dala, pineapple, Miss. Oh. Ano to? Crushing. Pineapple. Hindi pumunta si Miss dito kanina. Hindi ka pumunta dito, diba? Si mahal pa din. Uy, $15. Nanggaling na kami sa H&M, guys. Wala kaming nabili. Wala akong plano mag-shopping eh. Yung unang nabili namin ngayong araw, nagpunta kami sa souvenir. Sa souvenir shop. Bumili kasi si Miss ng souvenir para Melbourne.
Then, nakalimutan namin. Wala siyang souvenir. Ardelit. Iyan, oh. Magnet siya na can opener. Nakita to ni lang. Nakita to ni Dan. Doon sa sale section nila, 50 cents. Central Park, New York. 50 cents lang. Tulogo? Kaya siya nakasale kasi hindi siya Melbourne. Nandito kami sa Chinatown. Hanap kami ng makakainan. Hoy, miss, tingin-tingin ka ha. Kasi si Dan, sabi niya, tayo daw bahala. Hanap tayo ng makakainan, people. Anong kakainin natin, miss? Ang mahirap kasi hindi kasi natin alam kung ano masarap dito. Ang dami, tas parang pare-pareho lang tingnan. Ah! Yeah, For later. Oh, for later. Wala na, naka-ano na yan. Nasa kontrata na yan. Okay, for later, mala. Nasa Belame, nasa date. Kanina pa kami palakad-lakad, guys. Pumunta na kami dun sa dulo. Tapos bumalik kami dito kasi hindi kami makapag-decide. Dito kami, sabi ni Miss, ito daw yung nakita niya. Ano nga ulit to? Juicy Pau? Juicy Bao? Ano to? Basta, and maraming tao nagpila. So, sabi namin, try natin. Yan yung menu nila. Juicy Bao. You got pork belly. Yeah. Ooh, where? So, andito na kami sa Juicy Bao. Ang ingay-ingay naman dito. Daming tao. Sige na, ano na. Nandito na yung iba naming order. Ayun. Ano kaya yun? Is that the pork? That one, do you want it? Yeah. Thank you. What's that one? What's that? The steam. Yeah. Steamed pork belly. Ano, not steam. Pork belly stew. In sweet soy sauce. Fried rice, guys. And then yung barramundi na sweet and sour. Ang laki, grabe. Hihintay pa kami ng steamed dumpling. Ang dami. Share kami nito lahat. Kain tayo. Dito na yung dumpling, guys. Drinks namin, Sprite yung akin. Kay Miss Beer. Kay Dan Beer din nandun. Sa gilid. Ayun. Guys, ang sarap ng pork belly. Ang sarap. Para siyang humba, di ba? Parang humba. Ang sarap. Ito din, oh. Konti na lang natira. Yung dumpling, hindi ko pa na-try. Hindi ko na kaya. Ang dami na. Ito. Hindi pa. Masarap ba? Yeah? No, not yet. Is it good? Do they have chili oil? May chili oil, miss. Oh. Bahay na kami, guys. Where's the backpack? Backpack? Yeah, where's the backpack? I think it's on the bed. Okay. Manonood ako ng Showtime. Sa ano? Ikaw ra. Ha? Bakit gusto mo manood? Sa dili din siya Ano, busy kasi siya sa ano niya? Instagram? No. Ang busy-busy niya sa Instagram niya do. Hindi kami pwedeng kumain hanggat sa hindi niya napipicturean. Babe, can we eat? Like right away? Or does Sisi need to take a picture? Sissy's gonna take a picture. Oh, wait. No, they ate earlier before I took a picture. Who do you believe? Us or Sissy? Si Dan kahapon nung nag-dinner kami, guys, sabi ni Dan, ano Sisi, kakainin ko na ba to? Pipicture ano ba? Let's do my password for this, please. Okay, may kami sa... Siya yung nakatoka sa wifi. Papanoorin ko yung, ano, ay, share password. I'm sharing with him. Okay, yun talaga kapag ano, Share each other. kapag mahal mo yung... Share your blessings. Thank you. Ngayon na magpe-perform si... 7%, what an achievement. How much? 7. Guys, ang 7? bagal ng internet dito. Ang bagal talaga. Ngayon, I wala don't think nang I'll be able noise. to upload. You don't hear the noise anymore. Hey. What noise? Wala nang ingay. Wala ingay. Hindi kasi kanina, paglakad namin, sobrang ingay. Merong ano doon. Merong parang nagpa-party-party. Sabi nga ni Dan, very lively. Wala nang maingay. Kaya lang yung internet nila, guys, sobrang bagal. So, yung video ko kanina, yung in-edit ko sa airport, ginamit ko yung mobile data ko. Oh! Alam niyo ba yung mobile data ko? Na over ako ng 4 gigabytes, $40. Dahil sa kanya. Ang laki na ng gastos ko dito sa babaeng to do. Ako? Bakit? Kasi gusto ko ma-upload niya sa kanya. Nung nasa bahay pa kami, sabi ko, sige,
Mag-ano ka lang ha, confident ako. Mag-hotspot ka lang sa akin, sabihin mo lang sa akin. Tapos biglang hindi ko napansin, nag-message na pala yung Telstra, pang-4 na beses actually. Ang dami ng message ng Telstra, timing naka-silent yung phone ko. Yung message kasi nila, kapag umabot ka ng 50% ng data allowance mo, sasabihin nila, magsisend sila ng text. Pag umabot ka ng 80%, I think, tapos kapag umabot ka ng 100%, sasabihin nila, oh, you've used up your allowance. And then, every gigabyte, magte-text na naman sila. Oh, you are now being charged of $10 because, That's a lot of money. As in, 1 gigabyte, guys. Ano, $10. What should I use? I went over 4 times. So, $40. Pag check ko, natapos na yung upload niya, pero wala na, na-charge na ako ng 40. So, change ko yung plan ko dun sa sa walang extra data charges. Uy, internet natin. So, ngayon, nagamit ko siya sa sa upload ko. Pero konti lang yung data ko. Sabi ko mismo, kala ka na dyan. Guys, ito, naliligo na siya. Skincare lang ako. Dala ko na naman yung mga powder natin. Nalalagyan lang natin ng tubig. Tapos, ito na yung cleanser. Maganda talaga siya pang travel, guys. Kasi wala ka ng extra liquid na dala. Para sa cleanser mo. Nagdala ako ng marami. Bigay ko kay Miss yung iba. Kasi wala na siyang cleanser. Pero aside from that, yung mga dala ko is yung mga regular na mga skincare. Ito, kasi yung mga dala kong lipstick, yung may bili na matte ink, diba? Kailangan nyo ng waterproof makeup remover. So, ayun, tinanggal ko na nga. Yung gamit ko ngayon is yung, Amazonia na shade. Tinanggal ko na siya. Gamit yung Garnier. Ang tagal na nito sa akin. Hindi na uubos. And then, ito yung lotion na dala ko. Maganda din to pang travel. As in, kasi maliit lang siya. Body butter to ng Body Shop. Ang bango-bango nito. Miss, naamoy mo ba to? Amoyin mo nga. Sobrang bango. Body Shop. May no. Luno? No? Ba't kaya siya? Sobra. Mura siya makaon, te. Kato makaon na doon sa una, mamalag something. Parang pagkain. Bango-bango nito, guys. Maganda din siya pang travel talaga kasi maliit lang siya. Hindi masyado nakakuha ng space. Ito, hindi siya like sobrang travel friendly kasi ang laki niya. Pero konti na lang kasi natira. So, yung panggamit ko sa kanya, yung dito sa stay na to. Tapos iiwan ko na dito kasi mauubos na to. Bumili ako ng bago nung napunta tayo ng Priceline. Ito yung sa pang-contacts ko. Ano lang naman siya? Normal saline solution lang. And then ito, dala-dala ko. Dalawang perfume actually yung dala ko. Yung Jo Malone na cinnamon something. Yung maliit, nasa bag ko. Tapos ito dinala ko Prada Candy. Gusto ko kasi maubos yung mga maliliit ko ng mga perfume. So dinadala ko sila kapag nagka-travel. Gusto ko gawin yung gaya ng ginagawa ni Kathleen Lights. Kasi mahilig siya sa perfume ba? Nanonood ka na kay Kathleen Lights, miss? Sometimes. Yung ginagawa niya, na kapag pumupunta siya sa isang lugar, meron siyang isang perfume na ginagamit lang for that trip. So, kapag umuwi na siya, tapos naamoy niya yung perfume, naaalala niya yung lugar. Di ba magandang idea? Hindi. Yaha! Para siya, wala talaga siyang support. Yaha! Di ba, May? So, yun yung ginagawa niya, guys. Kapag pumunta siya ng, like, isang lugar, bumibili siya ng perfume, tapos ginagamit niya dun sa lugar na yun. Ginagamit niya ng ginagamit. So, kapag umuwi na siya, and kapag nag-spray siya ng perfume na yun, na ginamit niya dun sa specific na lugar, naaalala niya yung lugar, tsaka yung memories. Ang ganda, diba? Gusto ko yung idea mo, Kathleen Lights. Kasi Kaya, ang dami mo namang perfume. Bigawin mo yan. kaya nga, itinry ko siya, tapos hindi ko naman naalala. Tinry ko siya, tapos sabi ko, ay, wala naman ako naalala. Pero gusto ko siyang gawin. Pero saan na talaga siguro yung mga mababango talaga na perfume ba? Pag skincare na ako kasi tapos na si Dan. Yun na yung vlog, guys. Sobrang thank you for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Bye, guys. Good night. Good night, miss. Good night. Be good. Bye. Good night.